Surah Al-Haaqqa. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang Pinakamahabagin, ang Pinakamaawain. Al-Haaqqa. Ang tiyak na kaganapan. Mal-Haaqqa. Ano nga ba ang tiyak na kaganapan? Wama adraka mal-Haaqqa. At ano nga ba ang makapagpapahiwatig sa inyo kung ano ang tiyak na kaganapan? Kadzabat Thamud wa 'Adun bil-Qari'ah. Ang angkan ng Thamud at ng Aad ay hindi sumampalataya sa Qari'ah. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ. Datapot ang angkan ng Thamud, sila ay winasak ng nag-aalimpo yung unos ng kulog at kidlat. وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. At ng mga Aad, sila ay winasak ng nagngangalit na hagupit ng hangin na tunay na mapangwasak. سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ حُسُومًا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَىٰ كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ. Hinayaan niyang salantahin sila sa loob ng sunod-sunod na 7 gabi at 7 araw upang mapagmalas ninyo ang mga tao roon na nakahandusay. Nawaring bang sila ay katawan ng mga nalugmok na punong palmera? فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ. Nakikita ba ninyo ang kanilang mga guho o latak? وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَن قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ. At ni Paraon, at ang mga nangauna sa kanya, at ang pinalugmok na bayan, ang bayan ng pamayanan ni Luto. Sila ay nagsigawa ng kamalian. فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةً رَّابِيَةً. Ang bawat isa sa kanila ay naghimagsik ng laban sa sugo ng kanilang Panginoon, kaya't aming ginawaran sila ng mahigpit na sakmal ng kaparusahan. إِنَّا لَمَّا طَغَى الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ. Katotohanan, nang tumaas ang tubig ng labis sa kanyang hangganan, ay aming kinandili kayo sa lumulutang na arko. لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ. Upang gawin namin ito bilang tagapagpaalaala sa inyo, upang ang tainga na nakakarinig ay mapanangan ito bilang isang aral na magugunita. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ. At sa sandaling ang tambuli ay hipan ng isang matinding pagsabog sa unang ihip. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. At ang kalupaan at kabundukan ay matinag sa kanilang lugar at mayanig at madurog sa minsan lamang. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ. At sa araw na yaon, ang dakilang pangyayari ay magaganap. وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ. At ang kalangitan ay mahati sapagkat sa araw na yaon, ito ay magiging mabuhay, mahina at marupok. وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ 8. At ang mga anghel ay nasa magkabilang panig nito, at 8 anghel ang pumapasan sa kanilang ulunan sa araw na yaon sa trono o luklukan ng iyong Panginoon. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنكُمْ خَافِيَةٌ. Sa araw na yaon, kayo ay harap sa pagsusulit at walang anumang lihim ang inyong maikukubli. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ.
Ang tunay ngang siya na bibigyan ng kanyang talaan. Sa kanyang kanang kamay ay magsasabi, tingnan ninyo at basahin ang aking aklat. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Tunay ngang natitiyak ko ang aking kakaharapin, ang aking pagsusulit. Fahuwa fi 'ishatir radiyah. At sa gayon, siya ay makakaranas ng buhay ng kaligayahan. Fi jannatin 'aliyah. Sa mataas na halamanan, ang paraiso. Qutufuha daniyah. Na ang kumpol ng mga bunga ay malapit at mababa o abot kamay sa pagpitas. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Magsikain kayo at uminom ng ganap at nasisiyahan bilang gantimpala sa kabutihan na inyong ginawa sa mga panahong nagdaan. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiyah. At siya na pagkakalooban ng kanyang talaan, sa kanyang kaliwang kamay ay magsasabi, sana hindi na ako pinagkalooban ng aking aklat. Walam adri ma hisabiyah. At hindi ko nasanap na pag-alaman kung ano ang nasa aking aklat ng pagsusulit. Ya laytaha kanatil qadiyah. Sana ang aking kamatayan ay naging tiyak. Ma aghna anni maliyah. Ang kayamanan ko ay hindi nakatulong sa akin. Halaka anni sultaniyah. Ang kapamahalaan ko ay nawala sa akin. Khudhuhu faghulluh. Kunin siya at igapos ng kadina. Thumma al-jahim salluh. At matapos ay sunugin siya sa naglalagablab na apoy. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuh. At bukod pa rito, talian siya ng tanikala na ang haba nito ay 70 kubiko. Innahu kana la yu'minu billahil azim. Katotohanan siya ay hindi sumampalataya kay Allah, ang dakilang Diyos. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. At hindi nagmalasakit na pakainin ang mga kapuspalad. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ. Kaya't siya ay walang kaibigan dito sa araw na ito. وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينٍ. At wala siyang anumang pagkain maliban sa mabahong nana mula sa pinaghugasan ng mga sugat. لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ. At walang ibang magsisikain nito maliban sa mga makasalanan. فَلَا أُقْسِمُ بِمَا تُبْصِرُونَ. Kaya't ako ay nanunumpa sa lahat ng mga nilikha na inyong nakikita upang sumaksi. وَمَا لَا تُبْصِرُونَ. At nang hindi ninyo nakikita. إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ. Nakatotohanan ito ang salita ng kapuri-puring sugo. وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَاعِرٍ قَلِيلًا مَا تُؤْمِنُونَ. At ito ay hindi salita ng isang makata, kakarampot lamang ang inyong pinaniniwalaan. وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنٍ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. At hindi rin ito salita ng isang manggagaway o isang manghuhula, kakatiting lamang ang inyong nagugunita. Tanzilum min Rabbil Alamin. Ito ay isang kapahayagan na ipinanaog sa inyo mula sa Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil. At kung siya, si Muhammad, ay gumawa ng salita ng kabulaanan tungkol sa amin, la'akhadna minhu bilyamin. katotohanang siya ay aming sasakmalin sa kanang kamay. Thumma laqata'na minhu alwatin.
At katotohanang aming puputulin ang litid ng kanyang puso. فما منكم من أحد عنه حاجزين At walang sinuman sa inyo ang makasasansala sa amin upang parusahan siya. وإنه لتذكرة للمتقين At katotohanan, ang Qur'an ay isang paalaala para sa mga may pangangamba kay Allah. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين At katotohanang talastas namin na sa lipon ninyo ay may mga nagpapabulaan sa Qur'an. وإنه لحسرة على الكافرين At katotohanang ito ay magiging sanhi ng pagsisisi upang hihinayang sa mga hindi sumasampalataya. وإنه لحق اليقين At tunay ngang ito ay isang lubos na katotohanan na may katiyakan. فسبح باسم ربك العظيم Kaya't luwalhatiin mo ang pangalan ng iyong Panginoon, ang pinakadakila.